What's up mga pare ko? Welcome na naman sa episode ng aking channel. For today, pag-uusapan natin yung mga bagong motor ng Honda dito sa Pilipinas. Yan, pero bago ang lahat ng yan huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Hit na rin ang notification bell button para maging updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Huwag nyo rin kalimutang i-follow ang ating Facebook fan page para maging connected tayo sa isa't isa. May mga nilabas nga ng mga motor si Honda Philippines dito sa Pilipinas. Meron siyang mga scooter tsaka mga manual. So talakayin natin isa-isa kung ano ba ang mga motor na to. Mag-umpisa tayo sa mga scooter. Ayan. Nung last year ay nilabas nga ni Honda itong the all new Honda GENIO. Meron siyang 110cc na may pagka-classic looking. Hindi siya yung mga motor na pang racing talaga, pero kung mga pang everyday use lang, pwedeng-pwede na. Meron siyang average fuel consumption na 60 km per liter. Ano yun claim ni Honda yun So, more or less, mga ganun yung fuel consumption niya. So, napakagandang motor nito. So, mga pumapasok lang sa trabaho, yung walang balak na makipag-racing sa daan. Yung talagang chill lang. Kasi meron siyang step board. And, ang maganda pa dito, advantage siya dun sa mga ibang scooter na ka-level ng makina niya is meron siyang digital speedometer. All digital panel guys and LED lights. Tsaka yung siyempre yung sitting position niya upright. And isa pang advantage ito ay meron siyang power socket charger. So mga mahilig mag-travel dyan na ginagamit yung motor, wala na kayong pag-aalinlangan na malulobat kayo kasi ito may power charger na siya So again, sa mga gusto lang na magmotor na pamasok sa trabaho, pamasok sa opisina, mga pamalengke lang, pwedeng-pwede na itong motor na to Talagang hindi kayo magsisisi kung mag-spend kayo ng pera nyo dito. Nagkakahalaga siya ng 72,900 SRP. So medyo may iba ng onti yan sa mga dealer, more or less ganun, kasi iba-iba rin yung mga dealer. Maraming mga nagbebenta dito niyan, like Motor Trade at kung ano-ano pa. So next sa ating listahan ay ang all new AIRBLADE 150. Ayan. So, nirelease din ito. Kung di ako nagkakamali, last year din. Bago matapos yung taon ng 2019. Ito naman motor ito is automatic din. Pero medyo brusko siya ng onte compared sa GENIO. Pinsan to ni Honda Click. Ang pinagkaiba lang nila ni Honda Click, maraming mga stroke yung mga lines niya sa body, talagang madami. At ito, wala tong stepboard. So, kagaya siya ng mga Honda PCX na wala siyang gulay board kung tawagin nga nila Pero meron siyang ABS, yun yung medyo panglaban dito ni Honda AIRBLADE. Meron siyang ABS, single ABS lang at nagkakahalaga siya ng 109,000 pesos. Sa makina naman, meron tayong 150cc. So, okay din, matipid din naman siya kasi ang claim ng Honda dito is 45 km per liter. So, kung medyo gusto nyo ng medyo aggressive yung makina, medyo may powerful ng onte maganda tong motor na ito para sa inyo. Tapos, may sa safety features pa sa niya ABS or anti-lock braking system. Sa unahan lang sa likod wala. And full digital panel, tapos yung compartment niya malaki. Marami kayong pwedeng ilagay, mga kung ano, mga office stops, mga school supplies nyo, mga baon, at kung ano-ano pa. So kung mga pang service lang din, pwedeng-pwede ito. Kung baga, ito yung motor na pang service mo, na kailangan mo rin ng power na pwedeng-pwede rin sa pang long ride guys, hindi kayo papahiyan ito kasi 150cc to ako naka 150cc na Honda na ako, which is the Honda Click 150. Talagang swabing-swabe sa riding lalo na to, mas advanced to ng onti kaysa kay Honda na may ABS at kung ano na pang mga features. So kung gusto niyo malaman yung full features itong motor na to, bisitahin niyo lang yung aking channel at meron akong review para dito sa motor na to. Susunod sa ating listahan ay walang iba kundi ang Honda ADB 150. Ito ang smaller version ng Honda X-ADB 750. Nung nilabas ng motor na to dito sa Pilipinas, napakaingin nito sa Facebook guys. Actually, hindi pa ito nalalabas sa Pilipinas, sobrang ingin na ng mga tao Ang dami ko nang nakikita sa mga Facebook groups na post ng motor na to. Tsaka unang nakita ko palang motor na to, nagandahan na talaga ako. Nagkakalaga siya ng 149,000 pesos. Medyo pricey ng onte compare dun sa mga counterpart siya sa ibang brand. 150cc lang siya pero may ganun siyang price. Alamin natin kung bakit may mga ganun siyang price. Una-una, ABS na siya. Single ABS lang din. And yung preno niya, dual disc brake. I mean, disc brake yung front tsaka yung rear. So, malakas yung stopping power niya. Meron siyang sub-tank suspension. So, hindi to normal sa mga scooter na bike kasi actually kung correct me if I'm wrong wala pa ako nakikita na motor dito sa Pilipinas na may sub-tank suspension na small displacement bike na scooter. Nung nakita ko to, talagang nagandahan ako sa forma niya Tapos meron siyang adjustable na windshield.
And malaki yung compartment niya syempre. Tapos sobrang accessible ng gas tank niya kasi nasa bandang unahan na. Wala rin siyang gulay board, pero yung motor kasi na to hindi dun design Design to for adventure. Sa mga mahilig dyan mga adventure riding, ito yung bagay na bagay. Hindi lang to pang city driving, mga pang probinsya talagang okay na okay to. Kaya nga ito yung tinawag nila na adventure scooter. Sumunod sa ating listahan ay ang CBR 150R. Actually, hindi naman talaga siya bago kasi may mga CBR 150 naman na dito sa Pilipinas Kaso nga lang, ang bago dito sa motor na to, meron siya ng ABS. So, single channel ABS lang din siya. So, sa mga CBR lover dyan, meron na tayong available ngayon sa market na CBR na may ABS Sa mga sports bike, sa pagkakaalam ko, ito pa lang yung may mga ABS sa mga small displacement na mini sport bike kung tatawagin natin. Kasi sa R15 wala pa silang ABS dito sa Pilipinas kahit si GSX R150. Kaya malaking advantage itong CBR sa mga ibang counterpart niya. Sumunod sa ating listahan ay ang Supra GTR 150. Actually, marami din natin nag-aabang dito Kaso hindi itong version na to Yung Winner X. Marami talaga nag-aabang doon. Kaso maraming mga na-disappoint nung nilabas nila to kasi ang akala ng mga tao ilalabas nila yung Honda Winner X pero hindi. Itong si all new Supra GTR 150. So 2020 version na all digital panel kasi yung old version is analog pa yung ginagamit. Ito all digital na. So same lang siya ng engine dito sa RS 150. Pares sila underbone. So ang advantage lang nito naka 6 speed siya tsaka dual overhead cam. Unlike dun sa counterpart niya sa Yamaha na naka 5 speed tsaka single overhead cam. Sa looks, okay naman yung looks niya Sa picture, kung titignan nyo kasi sa picture, medyo hindi, parang okay lang ganun. Pero kung nakita nyo to sa personal, ako kasi nakita ko na to sa personal may dating din siya, hindi siya yung akala ng iba na, ay wala, pangit. Pero hindi, talagang may sarili siyang may sarili siyang dating Hindi siya kagaya ng sniper na pogi. Pero pogi rin to, pero iba yung pagka-forma niya Kumbaga aggressive looking yung motor na to. Syempre, naka 6 speed to, dual overhead cam. Marami na nagpatunay na mas maganda ang performance ito kaysa sa Sniper 150. So kung gusto ng underbone na medyo upright, kasi mas upright to kaysa kay RS 150 Tapos may engine performance din, bagay na bagay sa inyo tong si Honda Supra GTR 150. So siguro guys, hanggang dito lang ulit yung video na to. Kung may mga bago pa tayong motorcycle news, ay i-update ko kayo. So sa mga bago pa lang, ini-invite ko kayo na mag-subscribe sa aking channel para maging updated kayo sa mga news na ibibigay ko sa aking channel. And i-follow nyo na rin ako sa aking Facebook fan page para maging connected tayo sa isa't isa. So guys, have a nice day. Thank you for watching. Bye-bye!